Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo po ang Panginoon. At sumaiyo rin. Tinitipon po tayo bilang mga anib na angka ng Diyos. Kaya dumulog tayo sa mawaing Panginoong nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyaya ang mga makasalanan ay magsisi. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan nawa tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin nawa tayo sa ating mga kasalanan at patubay nawa tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, sa iyo nagmumula ang tanang kabutihan. Pagbigyan mo ang aming mga kahilingan na sa iyong patnubay, ang iyong mga kinalulugdan ay aming mapag-isipan. At sa iyong pag-akay, ang mga ito ay aming magampanan. Sa magitan ng Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang simula ng ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mula kay Pablo na hinirang ng Diyos upang maging apostol ni Kristo Jesus at mula sa ating kapatid na Timoteo. Sa simbahan sa Korinto at sa mga hinirang ng Diyos na nasa buong Akaya, sumainyo nawa ang pagpapala at kapayapaan mula sa Diyos na ating Ama at sa Panginoong Heso Kristo. Purihin natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Heso Kristo, ang mahabaging Ama at Diyos na pinagmumula ng lahat ng kaaliwan. Inaaliw niya tayo sa ating mga kapighatian upang makatulong naman tayo sa mga namimighati sa pamamagitan ng kaaliwang tinanggap natin sa Kanya. Kung gaano karami ang tiising dinaranas namin sa pakikipag-isa kay Kristo, gayon din ang kaaliwang tinatamo namin mula sa Kanya. Kung namimighati man kami, ito'y sa ikaaaliw at ikaliligtas ninyo. Kapag inaaliw kami, kayo may naaaliw rin at lumalakas upang mabata ang mga kapighatiang dinaranas ninyo tulad namin. Kaya't matibay ang aming pag-asa para sa inyo, sapagkat alam naming kahati kayo sa aming kaaliwan, kung paanong kayo kahati namin sa pagtitiis. Ang Salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Panginoon, aking laging pupurihin, sa pasasalamat di ako titigil. Aking pupurihin kanyang mga gawa, kayong naaapi, makinig, matuwa. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Ang pagkadakila niya ay ihayag, at ang ngalan niya'y purihin ang lahat. Ang aking dalangi, dininig ng Diyos, na wala sa akin ang lahat kong takot. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Nagalak ang aping umasa sa Kanya, pagkat di nabigo ang pag-asa nila. Tumatawag sa Diyos ang walang pag-asa. Sila'y iniligtas sa hirap at dusa. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Anghelyong bantay sa may takot sa Diyos. At mga panganib, sila'y kinukukop. Ang galing ng poon, hanaping masikap. Yaong nagtiwala sa kanya't naligtas, ay maituturing na taong mapalad. Magsumikap tayong kamtin ang Panginoong butihin. Aleluya, aleluya, aleluya.
Sumaiyo niyo po ang Panginoon. At sumaiyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nang makita ni Jesus ang napakakapal na tao, umahon siya sa bundok. Pagkaupo niya ay lumapit ang kanyang mga alagad at sila ay tinuruan niya ng ganito. Mapalad ang mga aba na wala nang inaasahan kundi ang Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad ang mga nahahapis, sapagkat aaliwin sila ng Diyos. Mapalad ang mga mapagpakumbaba, sapagkat tatamuhin nila ang ipinangako ng Diyos. Mapalad ang mga nagmimiting makatupad sa kalooban ng Diyos, sapagkat ipagkakaloob sa kanila ang kanilang minimiti. Mapalad ang mga mahabagin, sapagkat kahahabagan sila ng Diyos. Mapalad ang mga may malinis na puso, sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapalad ang mga gumagawa ng daan sa ikapagkakasundo, sapagkat sila'y ituturing ng Diyos na mga anak niya. Mapalad ang mga pinag-uusig dahil sa kanilang pagsunod sa kalooban ng Diyos, sapagkat makakasama sila sa kanyang kaharian. Mapalad kayo kapag dahil sa aki inaalimura kayo ng mga tao, pinag-uusig at pinagwiwikaan ng lahat ng uri ng kasamaan na pawang kasinungalingan. Magdiwang kayo at magalak, sapagkat malaki ang inyong gantimpala sa langit. Gayun din ang ginawa ng mga tao sa mga propetang nauna sa inyo. Mga kapatid, mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang umaga po sa inyong lahat, sa mga sumusubaybay sa atin online, sa ating Facebook page, live stream po ng ating misa, mga nasa kanilang tahanan, kayo pong lahat ay mapalad. Kaya, Ate Mabel, Kuya Mael, ngayon, alam mo na ha, Kuya Mael, hindi lang kayo ang mapalad. Bay, Maribel and Ismael, o Saita mapalad, bay, hindi lang kayo pala mapalad, ano? Maliwanag ang sinasabi dito, ha? Pati pala kaming dalawa ni Father Roland, mapalad. Kayo lahat ng mga sumisimba dito, mapalad. Ibig sabihin, pinagpapala tayo ng Diyos. Pero paano tayo pagpapalain ng Diyos? Kahit dun sa unang pagbasa pa lamang, ito'y pagpapahayag na ng pagpapala ng Diyos. Sinasabi ni Apostol Pablo sa komunidad ng mga Kristiyano sa Korinto. Paano sila nagiging mapalad? Dahil isang komunidad na magkakasama, magkakadaupalad sa hirap at ginawa. Nagkakaisa. Hindi lang sa kaaliwan, kundi pati sa pagtitiis. Kaya naalala natin yung sumpa ng mga mag-asawang ikinakasal, ano? Pagka nagsusumpaan sa kanilang pagtatalim puso, ang pangako nila sa isa't isa, panghabang buhay, magsasama at magmamahalan sa hirap at ginhawa. Ganun pala tayo, ano? Ang buhay natin. Kung may hirap, may ginhawa. Kung may ginhawa, may hirap. Kung may biyaya at pagpapala ng Diyos, mayroong pagsubok. At sa gitna ng pagsubok na yan, kasama natin si Kristo, lalo tayong nakakatanggap ng mga biyaya at pagpapala. Lalo pa sa Ebanghelyo, kung ikaw ay inaalimura, sinisiraan ang hindi naman totoo, dahil kay Kristo, pagpapalain ka. Kaya yung mga naglilingkod dito sa simbahan,
ng tapat? Yung mga masigasig na naglilingkod dito, ikaw man ay pari, ikaw man ay lay minister, kayo man ay lectors or commentators, kayo man ay collectors, kayo man ay in charge sa liturgy, MBG, at iba't iba pang mga organisasyon na aktibo dito sa paglilingkod. Ang mga Marelos, Marilets, ang ating choir, yung ating mga volunteers na siyang nakaharap sa mga tao. Kung kayo'y sinisiraan at inaalimura at kung ano-ano sinasabi tungkol sa atin na hindi naman totoo, lalo tayong pinagpapala ni Kristo. Ayan o, kung tayo'y usigin, basta tayo'y tapat sa ating paglilingkod. At lalo tayong pagpapalain kung yung biyaya na ibinibigay sa atin ni Kristo ay ibinabahagi natin sa iba. Abay, kung masarap pala ang iyong buhay, masarap ang iyong buhay, ha? At hindi mo naman ibinabahagi sa iba, ay siya, mawawala ang pagpapala ng Diyos. Sapagkat ang mapalad ay yung walang ibang inaasahan kundi ang Diyos. Kaya nga kung anumang meron ka sa iyong buhay at yan ay sinasabi mong ito'y bigay ng Diyos, pagpapalain ka ng Diyos. Pero kung sinasabi mo, ito'y gawa ko, ay siya, mawawala ang pagpapala. Kung sa iyong mga pinagdadaan ng problema, sa iyong hapis, hindi ka nakakalimot sa Diyos, nagiging matatag ka, aaliwin ka ng Diyos. Siyempre, mga pagka tayo may pagsubok na pinagdadaanan, malungkot tayo eh. Nalulungkot tayo. Meron tayong mga hinagpis kapag ikaw ay may sakit. Sino magpapagaling sa'yo? O nga't kinakailangan mong magpa-doktor. Pero hindi ka pababayaan ng Diyos. Yung mga may sakit, mga may karamdaman, inaalala natin sila. Yung mga nagkasakit ng COVID, yung mga may cancer, yung mga may mga malulubang karamdaman sa puso, lahat yan ating ipinapanalangin. At kung ikaw ay may pinagdadaan ng gayan at hindi ka bumibitaw sa Diyos, siya ang iyong magiging aliw at pagagalingin ka naman ng Diyos. Pero kung ikaw ay mapagmataas, mayabang ka, ay mawawala ang pagpapala. Sapagkat sinasabi ditong mapapalad ang mga mapagpakumbaba. Kaya yung mga mayayabang ay hindi ninyo tatamuhin ang ipinapangakong pagpapala ng Diyos. Kung ang gusto mong mangyari sa iyong buhay ay kung ano ang kalooban ng Diyos, pagpapalain ka. Hindi yung ginagawa mo kung ano ang gusto mo. Abay, dapat maging maingat tayo. Sapagkat, kung ang gagawin natin ay yung ating gusto, ay pwede po tayong magkamali eh. Sapagkat ang tao nagkakamali. Kaya minsan palpak ang ating mga desisyon eh. Bakit palpak? Eh hindi natin pinagdasalan. Hindi natin tinanong ang Diyos kung, Panginoon, ito po ba ang iyong kalooban? Eh hindi yan ang kalooban ng Diyos. Ginawa mo. Ay di, nawawala ang biyaya at pagpapala ng Diyos. Kung yung habag ng Diyos na naramdaman mo ay ibinabahagi mo sa iba, mapalad ka. Sapagkat sinasabi dito, ay yung mga mahabagin ay kahahabagan din ng Diyos. Eh pero, bali, wala naman yung naaawa ka lang. O kakaawa. Okay, huwag awa sa taong ari. Pero wala ka namang ginawa. Hindi mo naman tinulungan. Ay wala din yon. Hindi yun pagiging mahabagin. Pero kung nakakita mo ang kinasasadlakan niyang sitwasyon at ikaw ay gumawa ng paraan para matulungan ang taong itong nangangailangan,
kahahabagan ka rin ng Diyos. Mapalad ka pagka gayon. Pero hindi pala sapat yung ikaw ay ano, naaawa laang, yung nahahabag ka laang. Kung kakaawa rin. Oh, nakita mo yung pulubi. Kung kakaawa. Eh, wala ka namang ginawa. Nalaman mo yung kapitbahay mo, nag-iikaos, walang maisaing. O kakaawa. Wala na palang maisaing yung mga yun. Eh, samantalang ang dami mo palang bigas. Abay, hindi kakahabagan ng Diyos. Nakita mo yung iyong kapitbahay, matanda na, naglalakad. Nadaanan mo, sakay ka sa iyong sasakyan. O kakaawa rin matanda nga rin, lakad eh. Walang maipamasahe. Eh, samantalang sakay ka sa napakaganda mong sasakyan, eh, hindi mo wala ang magawang pasunuin. Uy, nanay, suno na kayo. Pinaharutan mo pa. Ay, walang kwenta yon. Ha? Hindi ka kahahabagan ng Diyos. Mapalad ang may malinis na puso. Alam po nyo, alam mo, pagka ang isang tao, malinis ang puso eh. Nadidetermine mo na. Pag malinis ang puso ng isang taong ito, yung ating pong mga nakakahalubilo, nakakasalamuha, may mga taong masarap makasama eh. Sapagkat, alam mo, malinis ang kanyang puso. Wala kang maririnig na masama tungkol sa kanya. Hindi nagsasalita ng masama. Ha? Ang intention ay kita mo na maganda ang intention sa pagtulong sa iyo. Abay, nakakatuwa. Ano? At parang iminumulat ka ng Diyos na malinis ang puso ng taong ito. Kaya nga ang dasal natin, yung mga malilinis ang puso, lalong pagpalain ng Diyos eh. Sapagkat pinagpapala ng Diyos ang may malinis na puso. Ba, kita ng Diyos kung anong ating puso. Alam niya kung anong nasa sa puso mo. Kita niya ang iyong kalooban. Alam niya kapag busila ang ating intensyon at motibasyon. Alam niya. Alam ng Diyos kung bakit tayo naglilingkod sa simbahan. Alam niya yan. Kita niya ang ating puso at hindi tayo pwedeng magtago sa Kanya. Mapapalad ang mga nagiging dahilan ng pagkakasundo. Minsan tayo nagiging dahilan ng pagkakawatak-watak eh. Eh naku, hindi tayo pagpapalain ng Diyos pagka ganun. Bakit? Eh sapagkat sa halip na gumawa tayo ng paraan para magkasundo, may lalapit sa atin, hihingi ng payo, sa halip na payuhan natin ng tama, susulsulan pa, nang gagatong pa, ay hindi tayo pagpapalain ng Diyos pagka ganyan. Mapalad ang inuusig dahil kay Kristo. Eh, pagpatuloy lang natin ang ating paglilingkod, pag tayo inuusig. At tayo ay minamaliit ng mga tao. Kapag tayo ay hindi pinapansin, kapag tayo ay baliwala sa iba, ay ano, wala akong pakialam kung ako hindi pansinin. Hindi ako naaapektuhan. Sapagkat sa akin ay sa Diyos, kay Kristo. Okay lang na ako'y baliwala. Okay lang na ako'y itsapwera. Ngunit higit sa lahat, kilala ko naman ang aking sarili. Alam ko naman kung ano ko. Alam ko kung sino ako. Lahat ng ginagawa ko para kay Kristo. Hindi baling hindi ako mapansin ng iba. Basta ang Diyos, pansin ako. Iyan ang mahalaga. At yan ang lagi natin tatandaan. At dyan pala nagmumula ang mga biyaya at pagpapala ng Diyos. Nasa salamin ng Diyos kung ano ang nasa sa ating puso. Kahit gigisim ba ng simba, araw-araw, ha? Kung hindi ka man makapunta dito sa simbahan, online. Matitindi nga yung mga nag-online eh, mga nagsisimba sa online. Ang inay ko, no? Alam ko, nanonood ngayon. Mamaya, pagkatapos natin dito, may sunod pa siyang panonoorin na misa. Mga paborito niyang pare. Father Dale, ano? Ang dami. Kung sino-sino, Father Nelson. Ha? Pero depende rin naman, sinasabi ng mga senior eh, na sumusubaybay sa atin. Depende rin daw. Pagka daw pangit yung signal, nalipat sila sa iba. Kaya nga, ang concern ko palagi, itong PL dating ito eh. Kahit kagabi, nagme-meeting kami ng
PPC, bigla akong nawala sa ere. Gawa lang yung aking, nawalan ako ng signal, PLDT. Eh, parang ako lang yata ang gumagamit ng PLDT. Ako lang nawala. Kaya re-reklamo ulit natin yung PLDT na yan eh. Ano? Eh lalo pa tayo may mga matitinding activity. Tinatanong ko lagi kay Ernie, bakit tayo nawala daw? PLDT ho, Father. Eh check mo nga yung ating computer. Eh check mo nga yung ating program. Bay, pina-check na natin. Okay daw naman. So ano talagang problema? Yung signal natin. Eh sabi ko nga eh, kukuha na tayo ng backup. Para kahit mawala yung PLDT, may backup tayo. Meron daw bago eh. Ewan ko lang, kung malakas nga. Kasi sinubukan na rin natin ang globe. Mahina din. Ewan ko lang ang smart kung nasubukan na natin. Hindi pa yata natin nasusubukan ang smart eh. Tsaka yung bago. Bago dito. Ano? Sabi ni Padre Roland, parang mas malakas daw yung dini eh. Kisa dito. Iwan natin. Susubukan natin. Sapagkat yung mga nag-o online, sumusubaybay ang mga yan eh. Pero sabi ko nga sa aking inay, pag pinagmamalaki sa akin, siya daw eh, maghapon ay walang ginagawa, kundi magmisa na magmisa. Ay, tanong ko sa akin yun eh, natalab ka? Maraman din natalab. No? Ay, sapagkat sabi ko, kung talagang natalab yan, no? Ang pagmimisa, ay sabi ko, kada magkikita tayo, dapat binibigyan niyo ako ng pera. Eh, kung hindi ko pa pipilitin, binubudol-budol ko pa para ako mabigyan eh. Ibig sabihin, kailangan nagbubunga yung ating ginagawa para kay Kristo. Ulitin ko, nasa salamin ng Diyos ang kaibuturan ng ating puso. At ang pagpapala na ating matatanggap ay nakasalalay doon sa puso natin. Titingnan ng Diyos kung malinis ang ating puso. At kung ang puso natin ay malinis, yan ang simula ng ating pagiging mapalad. Ang kaligayahan ang pinakamahirap na makamit sa lahat ng mga hinahangad ng tao. Manalangin tayo ngayon sa Diyos Ama para sa malalim na kapayapaang nagmumula sa ating buong pusong pagsandig sa Kanya. Ama ng biyaya, maging gantimpala ka namin. Ama ng biyaya, maging gantimpala ka namin. Ang mga pinuno ng simbahan, naway magkaroon ng tapang at lakas na ipahayag ang mabuting balita na siyang sagisag ng kasalungatan sa daigdig. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama ng biyaya, maging gantimpala ka namin. Yaong mga nahaharap sa mga pag-uusig dahil sa kanilang pagsaksi sa Ebanghelyo, naway makaranas ng kaginhawahan dulot ng presensya ni Kristo sa gitna ng kanilang paghihirap. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama ng biyaya, maging gantimpala ka namin. Ate nawang isa puso ang turong mapapalad upang maging banal at masaya tayo sa pagtatatag ng kaharian ng Diyos dito sa lupa. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama ng biyaya, maging gantimpala ka namin. Ang mga may sakit at mga tumatangi sa pagpanaw ng kanilang mga mahal sa buhay, naway palakasin at hilumin sa kanilang kalungkutan at sakit. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama ng biyaya, maging gantimpala ka namin. Ang mga yumao, naway magkamit ng kaligayahan at kapayapaan ng makalangit na kaharian. Manalangin tayo sa Panginoon. Ama ng biyaya, maging gantimpala ka namin. Walang hanggang Ama, nababatid namin na may malalim na malasakit ka sa aming kasiyahan. Palakasin mo nawa kami at panatilihin mo kaming malapit sa iyo. Ikaw na pinagmumula ng aming kapayapaan at kaligayahan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ng Jesucristo na aming Panginoon. Amen.
Kapuri-puri ka, Diyos, amang lumikha sa sanlibutan sa inyo pong kagandahang loob. Narito ang aming maialay. Mula sa lupa at bunga ng aming paggawa, ang tinapay na ito para maging pagkain nagbibigay buhay. Kapuri-puri ang poong may kapal ngayon at kailanman. Kapuri-puri ka, Diyos, amang lumikha sa sanlibutan sa inyo pong kagandahang loob. Narito ang aming maialay. Mula sa katas ng ubas at bunga ng aming paggawa, ang alak na ito para maging inuming nagbibigay ng iyong espiritu. Kapuri-puri ang poong may kapal ngayon at kailanman. Manalangin po tayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tungayan mo at kalugdan ng paglilingkod na aming ginagampanan upang ang aming inihahain ay iyong marapatin at ang aming pag-ibig ay iyong pag-alabin. Sa magitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo po ang Panginoon. At sumain niyo rin. Itaas po natin sa Diyos ang ating mga puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan po natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay nga pong marapat na kayo ay aming pasalamatan. Ikinalugod mong kay Jesucristo'y baguhin mabuti ang lahat. At sa magitan niya ay aming tinatanggap ang iyong abot-abot na kaloob at paglingap. Kahit na siya ay hindi naiiba sa iyo, minabuti niyang maging di rin naiiba sa mga tao. Hamak siyang tulad namin sa kamatayang totoo, noong ihain niya ang sarili ng kami makasundo mo. Kaya naman iyong idinangal siya at iyong itinampok upang sa lahat siya ay manguna. Ngayon nga'y lahat ng sa kanya'y nakikiisa ay talagang magkakamit ng iyong buhay at ligaya. Kaya kaysa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan, kami po'y nagbubunyi sa inyong kadakilaan. Santo, Santo, Santong Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo. O sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinagatihati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Gayun din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Ipagbunyi po natin ang misteryo ng ating pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinialay po namin sa inyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po ay nagpapasalamat dahil kami ay iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo po namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin po ninyo inyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin po ninyo kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Santo Papa at ni Gilbert na aming Obispo, lahat ng mga Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin po ninyo
si Rogelio Olan na tinawag na ninyo mula sa daigdig na ito. Nung siya'y binyagan, siya'y nakaisa ni Kristo sa pagkamatay. At ngayong siya'y sumakabilang buhay na, naway makaisa sa ni Kristo sa pagkabuhay. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na, nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, ngayon din po ang lahat ng mga pumanaw. Lalo tigit silang malalapit sa aming buhay. Kaawaan po rin sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan po rin at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, kaysa ni San Jose na kanyang kalinis-nisang esposo at minamahal naming patron, kaysa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal, lalo tigit ni San Jose Marelo, San Lorenzo Ruiz at San Pedro Calungsod, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang po nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal po ninyo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Jesucristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa inyo. Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Tinuro sa atin ng ating Panginoong Hesukristo na ituring at tawagin ang Diyos bilang ating Ama. Buong kababaang loob, idulog natin sa Kanya ang lahat nating mga panalangin, mga kahilingan at mga pagsusumamo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin kami iadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ileo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo. Sapagkat iyo ang kaharian, ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman. Amen. Panginoong Jesucristo, sinabi po ninyo sa inyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tungayan po ninyo ang pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban po ninyo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa inyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon nawa ay lagi pong sumainyo. At sumaiyo rin. Magangad at magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa bawat isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Ito po ang kordero ng Diyos, ang ating Panginoong Hesukristo, na siyang mag-aalis at magpapatawad ng ating mga kasalanan. Mapapalad po tayong lahat na inaanyayang magkasalo sa kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Ang katawan ni Kristo. Amen. Panginoong Hesus, ako ay nananalig na ikaw ay nasa kabanal-banalang sakramento sa altar. Iniibig kita ng higit sa lahat at minimiti kong tanggapin ka sa paraang espiritual dahil hindi ko kayang tanggapin sa panahon ngayon ang iyong katawan at dugo sa banal na sakramento. Kahit man lang sana ay matanggap kita sa paraang espiritual sa aking puso, niyayakap kita na para bang
andito ka na talaga sa aking puso at iniaalay ko ng buong puso ang aking sarili sa iyo. Huwag mong pahintulutang mawalay ako sa iyo. Amen. Mahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo upang hilingin ang iyong patnubay laban sa COVID-19 na nagpapahirap sa marami at kumitil na ng mga buhay. Tunghayan mo kami ng may pagmamahal at ipag-adya kami ng iyong mapaghilom na kamay mula sa takot sa kamatayan at karamdaman. Itaguyod mo kami sa pag-asa at patatagin sa pananampalataya. Gabayan mo ang mga dalubhasang naatasan na tumuklas ng mga lunas at paraan upang ihinto ang paglaganap nito. Nagpapasalamat kami sa mga bakunang naisulong sa patnubay ng iyong mga kamay. Pagpalain mo ang aming mga pagsisikap na mawakasan ang mga bakuna ang pandemya sa aming bayan. Patnubayan mo ang mga lumilingap sa may sakit upang ang kanilang pagkalinga ay malakipan ng husay at malasakit. Pagkalooban mo sila ng kalusugan sa isip at katawan, katatagan sa kanilang paninindigang maglingkod at ipagsanggalang sa karamdaman. Itinataas namin ang mga nagdurusa. Makamtanawa nila ang mabuting kalusugan. Lingapin mo rin ang mga kumakalinga sa kanila. Pagkamitin mo ng kapayapaang walang hanggan ang mga pumanaw na. Pagkalooban mo kami ng biyaya na magtulong-tulong tungo sa ikabubuti ng lahat. Pukawin sa amin ang pagmamalasakit sa mga nangangailangan. Sa pagdamay at malasakit namin sa bawat isa, malampasan nawa namin ang krisis na ito at lumago sa kabanalan at pagbabalik loob sa iyo. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukristo na nabubuhay at naghaharing kasama mo at ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Dumudulog kami sa iyong patnubay, mahal na ina ng Diyos. Pakinggan mo ang aming mga kahilingan sa aming pangangailangan at ipag-adya mo kami sa lahat ng kasamaan, maluwalhati at pinagpalang birhen. Amen. Mahal na birhen, mapagpagaling sa may sakit. Ipanalangin mo kami. San Jose. Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Manalangin po tayo. Ama naming mapagmahal, ang pagganap sa iyong pagbibigay kagalingan ay pumawi nawa sa aming mga nagawang pagsuway at magdulot nawa ng iyong mga kinalulugdan. Sa magitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo po ang Panginoon. At sumaiyo rin. At nawa ay pagpalain po kayong lahat ng makapangyarihan at lubang mapagmahal nating Diyos, ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang banal na misa ay naialay na,
Humayo kayong taglayang pag-ibig at kapayapaan ng ating Panginoong Hesukristo. Salamat sa Diyos.